Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasaritaan ni Minerva nga napoluan talek. Dear Manong Nemi, liplip pas launay Manong Nemi, iding panagmi-meeting mi. Iti eskwela nga pagisurusuruak, iti elementary. Kabayag akon nga maestra, Manong Nemi. Balasang ak pala idi, kay maestra akon. Iti apela lugar mi idi, Manong Nemi, nga nakay kamangat. Iti pagisurusuruak. Wen, day di Simeon nga asawa. Sa Dayak, Manong Nemi, nakamang iti lugar da Simeon, sa Jamet ka nang isuruwak, Manong Nemi, iti elementarya, agtawin nagpala idi apagradradwar ko. Nakastrike nga takos sa pamang nga nairuwar ko ti board ko. Tinulungan na asawak nga di Simeon, Manong. Napigsamat iti pool na kini mayor mi, ti dayta nga lugar, iso nga nakastrike kak. Ngem, idinatayan ti asawak Manong Nemi kapot ti aksidente. Imay kami matan dito'y lugar mi. Wen, dito'y mismo nga lugar mi. Kaya dito'y nga di makkel Manong Nemi, dito'y kalo nga anak ko. Nagbali na ka single parent Manong Nemi. Mabayan ti panangisurok. Napaggraduar ko amin digiti anak ko nga talo. Nadang kami pa ti medyo napintas sa balay Manong Nemi. Idi, tanagraduaren, kadadang trabaho, tinauna nga ni June, kayat na, nga napintas, ti pagyanan mi. Isula, sakbay nga nag-asawa, nang ipanagder, tinapintas sa balay mi, kayat ditoy, nga nagnaid kami, kadikiti duwapeng anak ko, tadamaten bukod nga pamilya, adamaten bukod nga balay, tinauna, idag-asawa. Nagsasaruno, Manong Nemi, nga nagraduar, nagtrabaho ken nagasawa dagiti talungan nako. Aking ka nga, awan tinabati kadakwada. Kaya't kumaidi Manong Nemi at iburudak ko nga babae nga niya Lilian nga makipagnaed na iti asawa na Manong Nemi idisidong ko. Ngem, saan nga impalubos tinmanugang ko Manong Nemi nga lalaki siyempre. Tada ka numat kami na nakasagana nga balayda. Ya tumitirigat na Manong. Ora ipaay mo amin nga pamateg, panang taripato, kadagiti anak. Sumina da nga sumina. Taday tatrumbeng. Siyak Manong Nemi. Nabayaga akong ngagmaymaysa. Dandanin ti panagritirok. Manong Nemi. Tako na da, dagiti anak ko. Ag early retirement kayon, mama. Tapno agres kayon. Ag pensyon kayo tumaten. Umanay tumateta na para kada kayo. Ken kastamaten, no binulan nga mangted kami nga kakabsat iti gastusem. Mayat. Mangala ka matan tikad-kadwam na tikatulong. Tapno ti kastagatan ka marigatan. Ken adakad-kadwam ti rabii. Ngem saan ko ang pinatgan ita, Manong Nemi.
Awan ti pakan anwak. Tawang matidakas nga raramidek. Natalgad man dito'y balay. Napalawlawan, ti medyo na nga to nga bakod. Damit gate na. So nalay nga. Tawan lugang ko. Agkum commute aklata. Kaya't dak idi nga susuruan ngag maneho dagiti anak ko manong nimi ta iragaluan dak iti kotsek. Ngem saan ko na? Ang mga nisukit pakadisgrasya. Agkum yu taklatan. Kanak mo. Idi agsisina kami kadagiti ko teachers ko manong nimi kunakanyak ni Ani. Hoy, Minerva. Manang kunak kumaangin Minerva ang latanda. Inauna kang siya. Dadali ka agritiron. E di natasakit manok pengatoon sakto agritiro. Agkulitan. Agkalugandan. Oret may dagas ka. At lapay lama pang kugatangin. Abay gluto kanto pa lang. Ano na? Heavy mat dati merienda tayo. Pansit kan. Apay barbecue na. Carbohydrates mo na di pansit. Ano tumang manganan? Nga madalagang papang kugatangin. Bahala ka. Sige muna ka na din. Sige nga rad. Ani. Sadya nga banda. Sadya ti papang ko ang panggatangan ta kahit ko agatangan. At dahil asidek ti sentro ti syudad. Manong na imi basit mo kadiya na syudad ti ayan mi manong. When? Hindi magmagnaak, nagpil ko, ti handbag ko, manong naming pagamonta. Nagpukaw ti kuryente. Ne, itamang pa'y. Hindi akit awang pa'y ti solar, manong naming. Adayo pa masamang kada solar. Awang pa'y solar, hindi. Nahapay ka ta. Ay, Diyos ko. Nalawag matlatag di manong na imi at adari kita agsisinabat, agpaamyanan, agpaabagatan, ngalugan. Kaya po tadak manong na imi, iti medyo iskinita pagpagnaak, nga mapaniti papanak nga pagkatangan. Nagkiktutak layan ng manong. Iti pagabomta, hold up! Ha? Hold up na ito eh. Takwartam. Awan di kwartak. Pagpletek, adalang gatangag nga, wag alpasan na, o pagpagsunga pagpletek. Kwartam, miron mo. Tid mo, takwartam. Tanusan, tuluyan ka. Inibigla manong naming nga nagsublit kuryente. Nakamas. Ti hold upper manong naming. Tinalyaw ko. Kasi anak, awan kwarta ka talaga. Idinikat na ti. Face mask na. Ay, si kagaya mo't gaya, Ma'am Minerva. Abamunak? Siyak ni Samuel, ma'am. Samuel? May sakadag iti pupil mo. Iti adak iti elementarya. Hapit dakit ti, ma'am. Di ba? Taga-adoyo kayo. Kakalugaran ta iti. Samuel? Awan, ma'am. Sorry, ma'am, Diyak mo nga sika. Apay nga hasto ka? Apay, nagbaling kang hold upper. Apay nga nagbaling ka dakas. Wan, malasing kan. Malasing ko ti piglat, tamuking mo. Wan, ito pa lang dito yung piglat. Naalam deta, ito kinalukom. Saan? Haan, ma'am? Kang kanayon kayo din pasangit. Kang kanayon ka makikabkabil. Kabota, masansan mo nga kapilim na tadig classmate mo. Detan, ada nakaitura din nga ng tuk-tuk datamugin mo iti bato. Nga dati piglat na, han? So, si kanya Samuel. Sorry, ma'am. Yung baglaki din, tanabigbig kayo. Ubing kayo mat pala, hindi. Ngayam kasla, saan kayo bibig katunay? Bakit akon, Samuel, dandani ang kritiron.
Kasi ka. Kaya nag-college? At ako maubramitan. At ako matrabaho mitan. Ha? Una daw ako mapakit asawa mitan. Inaw na alabasit digiti anak ko. Kasi ka, di ba? Kadigiti anak ko. Naasawahan dan. Da pamilyadan. At ako mamatan pamilya. Gabutirigat pa nagbiag, ma'am. Pimanawag di lugar. Iji lugar tayo. Kunak. Kakalugaran na nga iti. So nga nang baling ka nga mestrak. Sa pimanaw sa jay tayo. Dito nakigasang-gasang. Nimawan ti mastrekak nga trabaho. Naging nga ada si murutak ng mga hold-upper. Sinusurwandak. Pinaturdak. Naging si minak ka na kuhadak. Nagsulsulo akon. Kahit mo latag tultulin, nagbaling nga hold-upper. Ayaw gayam. Isa dyan. Ija nga banda. Ambi ka. Wala ta hamumatan lang ati hold-upper ta. Inikat mo matan tamas mo. Saan kaya mabuting kanyak, ma'am? Sabi ka mabuting nga. Kahit malasin nak mo. Ama mo ka mo. Nyata mo. Baka matulungan ka iti problema. Awanan ti masakbayak, ma'am. Kastoyak latan. Hamo po kahon tinamnamam, Samuel. No kayat mo langit agbalbaliw. Abi ka din nga, Samuel Ramiden. Diyan mo manunimi no apay nga asla. Inted ko namin pinsan ti panagtalik ko keng kuhana. Pupil ko nga talaga na ito'y manong. Kanalaga nga naluko. Tsaka mo. At dan sa amin problema ti pamilyada isong nga kasjay. Manong nimi. Ngayon, no saan nga mang loko, nasingpat met. Kasi lang nga, anaamot kumabil wano. Anaamot lumuko. Naging ka manong nimi nakatanong kami ti may isang food house. Sumaktan. Baka nga painangan. Hampay nga rod, ma'am. Sige. Kunak man na akong kwarta, ma'am. Mabalin dito ti ko, credit card. Nada credit card ko. Hamot nga rod mabalin na isutitad ko keng ka. Ito hold up and sorry, ma'am. Pakawanin na. Okay lang. Gibuta nagbalin kamat iding a pupil ko. Kahit dedi pa nakapiglat mo. Isunsat nagbalbaliwa mi din, han? Mabuting kamutin nga makikabil ka na kita classmate mo. Gabuta, maiturid na kamutin nga labanan. Sige, agtuko ka. Tagurta na ta, ha? Agtuko ka. Nagtugaw man nun, Nemi. Kalpasan na kat siyakon tinapan na gorder. Ma'am, siyakon. Sige lata nagtugawon, ma'am. Itad mo lata na ta. Siyakon. Siyakon, kabaylak. Ha? Sige, ma'am. Idimang-mangan kami, manong Nemi. Pinag-inistoryak isuna. Amin nga ibagak kang kamamkit pudno. No apay nga naloko akidi. Kabuta. Naloko ba't ni tatang ko? Naranggas ni tatang. Kada kami nga kakapsat. Kabila na paitiin namin. Imbes ko mga mangipakita ti amami, iti nasihaat, tagbaling ko mga modelo isuna, natuladan mi nga anak na ngimsaan. Kakasit pampamayan na ti inami. Naging kang iti nagraduaro kong elementarya. Sa akin na ako nga nagbasa pa iti high school, ma'am. Nagtrabaho ako. Naging ka, nanatay de dinanang kaputi sakit. Sa ni tatang, pimanaw. Kaya nagsisina kami nga kakapsat. Mano kayo.
Lima kami, ma'am. Siyak di adariteng nga. Sa dinuitan ni kiti, kakabsat mo. At datalungan na bati sa jay, sa ada napan sa jay Manila. Tsaka mo no, sa dinuitan ti handa. Awanin tadamag ko kadakwada. Siyak, di maumag sa jay lugar tayo. Tao man tinamasa pulang nga napintas ka trabaho. Ni Mike nagigasang-gasa dito. Tsaka mo, tao rin no nasiyat na trabaho ti sarkak. Awan di mangayat kanya. Awan di mangala kanya. Nagkatang-katang nga kiti kalsada. Sa dinuman ti pakaamitak ti rabi sa jaglatan nga maturog. Mapanak ka dagiti restaurant. Taorin no para inaulayan ko na. Uno, manganak. Ori subsubra lang. Ori yung ikarok mo lang nga ginaw. Naulpit ti tao, ma'am. Awan pulos tinangtad kanyak ti tsansa nga. Pumintas kumamit ti biyag ko. Aging kang handa ng recruit kanyak. Tapos masusuruhan at nagbalingang hold upper. Adun tabat patasa kon, ma'am. Akyat bahay gang. Umuli kami nga sumrek kanikiti balay. Mabalim mi nga takawan. Napadasak pa yun, tinatiliw nga nabalod. Gabata. Awamet ti. Agpursigi nga mangipilang itultuli ti kaso. Pinarwardak medlaeng. Aking ka nagtultuli ti kaya na isusurot ko iti grupo mi. Aking ka nga madlaw ko nga napintas ti bingay. So kasi minak ka nakwada. Ma'am, sorry. Sorry. Nabadasam ka din ti bimag kong. At imo kumita yan. Hampay, ma'am. Baka napadasan pa yung tipin matay. Han, ma'am, han. Tsak napadasan. No digdi ka kaduak, may turad na ng saksaan. Wala. Ito rin mo timangan. Paano nga roden, no? Malpas tamangan. Sumapula ka. Ti hold up. Di mo kaya tagbalbaliw, Samuel? Kahit ko nga, natalgad ti panagyang ko, ma'am. Di mo kaya't nga ampunan ka. Awan ti kadkadok sa dibalay. Nagmaymesa. Kadno, kasapulan ti legal na trabaho nga mabalim mo nga panghortahan, mabalim ka nga i-rekomendar. Basta lagi di may karim nga balbaliw ka. Dahil 20 kung tao yung mga balbaliw. Saan ka din nga turo-urayam kat ada tao nga mangipatagkan ka, ada tao nga agtalagkan ka, ada tao nga mangbalbaliw kan ka, ada pagyanam nga natalged nga na makaturog ka na siya at nga makompletong timangan iti mamitlo ti talong mamitlo iti may sangal daw. Ket no awan pa iti pagtrabahoan, di babalinak man tulungan ni Jabalay. Ado matrabaho sa jay, mabaling nga agkait ka di arubayan, magsibog ka, kadig iti mga setas. Ket ori mat sweldoan ka, tinaldaw, no kayat mo. Kayat mo? Kaya taglagid nga lain, ma'am. No, dalagid pa nagtalagyo kanyak, ma'am. Kinagyaman na. Sige. Ingkaalang nga kita arwatem ta. Awan arwatek, ma'am. At ang arda arwat. Ti pampamayak no ka. Labaak ti rabi.
Kaya nangartibadom no maturog ka. Kung purmentan na ti mabaling kong alain nga ikumot. Masa dinuman ti ayan ko. Aduman ti kitay mabaling nga panglabahan. Di ti plaza. Di ti ayan ti danong nga dadanom na. Nakakaasim ang tibiyag mo. Isunod nga kunak ma'am, ngagyamanak. No anda pa nagtalek mo kanyak. Kanagyanak ka. Ampunan na. Kadga po manong nami ti adda pala nakalukat ng mabaling ko pagkatangan iti arwaten. Babae ti credit card, mga credit card, manong nami ingkatang iti talo nga Paris. Agraman ang tiruera. Ma'am, nakasaysayat ka. Kabuta ka sa pulang titulong. Samuel, nagbaling nga pupil ka idi. Amon ti bang ibilanga ka nagidi pupils ko? Anak ko, ida. Isud gabaw na nga di magbagada ket da ka mga mamaestra kada mamaestro, da kami ti may kadua nga anak, uno may kadua nga anak. May kadua nga ina, uno ama, digiti estudyante. So ano idi, imbilang kang anak, iti pupil ka, mabaling kamat nga ibilang nga anak, ita, kaoray dakkel kan. Awanan di kita anak ko, gabot adda bukodan nga pamilya. Kat no umay katisidong ko, hindi adda, adamot pa lang anak ko. Oreg lang mga luwa tiraksak ko, ma'am. Iti, kinasihat mo. Agaman ak, ma'am. Kat oren nakla na arakop, manong name ni Samuel. Nabayagin nga sa anak, na nakarik na ti arakop ti may isang anak. Tanabayagin nga saan nga, simarongkar di kita anak ko. Kinabayagin nga jak simarongkar kanakwada. Tano, sumarongkar da, arakupan da, no sumarongkarak, arakupan ida. Alakit, rugatan na karoden anak. Taintan, ha? Ang kakita ka ti pagluganan tan, taintan sa dibalay. Jak mo manong name no apay nga nalagaan tirik na. Gapungata, ta nagbalin iti nga pupil ko. Gapungata, iti ayat ko nga makatulong iti kaskengkwa nga nayaw-awan. Gapungata, taawan ti kadendenak nga anak ko. Gapungata, ta kayat ko at kaduana. Basta, jakamon manong name no anya talaga ti gapuna. Basta nagtalekak kini Samuel, ken kayat kumot at talaga, ti makatulong, ken kayat ko ti adda kaduana. Iri makasangpet kami dito'y balay, manong nami, nagpinas gayan ti balay mo, ma'am? Wen, pinatakder dato ti inaunang anak ko, iti adda trabaho na. Kayat na, nga, no agkaasawa da aminan, ket na talgad ti pagyanak. Apengor ng awang kaduayo, ma'am. Kumakit at katulong yo. Haanan ta umot ato nga narikat nga trabaho dito. Siyak nga rin di katulong yo, ma'am. Saan kang ibilang ang katulong? Anang rod, ma'am? Ibilang kang anak. Iso ano mabalhin, Samuel? Saan ako nga awagan ti ma'am? Awagan na ti mama. Oh, nadaan ako ng dagos ti mama. Nag-amanak mama. Iti may kaduwang guntahoy nga panangarakop ni Samuel kanyak manong. Inirutan na. Samuel? Mama? Hustunan. Hustunan na ito panangarap mo kanyak tinairot. Mama? Abi kasat panang matmat mo kanyak. Oy. Anya tata panunot mo?
Awan, mama. Sorry. Magamtipod, no? Sa anak pa nga nandaan ni Tinubia. Ha? Na sinumat ti mayat kanya. Da kayo. Nabalo kayo. Da ka pala di lugar tayo kit, dinadamag mi nga nabalo ka. Saan ka din nga nagayayat? It is, may kadua nga. Ang kakadin nga nagayat. Ang kakadin nga nadaan ti may kadua nga ayat. Mama? Saanin? Tilagi na sawak naman pinatayin. Apekas naman ito pa nagkitang kanya. Anak, ti pangibilangan keng ka. Iso nga ina, ti pangibilangan kanya. Di na pimpinas mama, no? Nalablabas pa yung mama. Ti pangibilangan keng ka. Luko, ti kagluk-luko hasta. Aray-arayaan na kon. Manong nemi handa ako niti kwarto. Kalpasan nga, si Markmeten Samuel itinted ko king kuha ng kwarto na. Adalat tayo ti panunot ko dagiti pagbagana. Lokong obing. Bakit akon? Awahanan di kita kanya. Ang madot magibagbaga nga napintasak ka bakit? Loko na ito nga Samuel. No, saan? Nakababay. No kaano pa nga bakit ako? Hindi ko mapailang nabit pa yan nga nabaluan. Han? Anong tutsawan di kita anak ko? No kas pagkarikan lang. Sa ubing unay ni Samuel. Ay hapo ay tila mapampanunot. Naturugak ka din. Kabigatan na manong nemi nasapsapa manen nga nagriing ni Samuel ng imitisya. Nasapak, nagriing nasapsap. Adal niyang sipsibog manong nemi kadigiti masetas. Nadalusan nan ti sama ti balay. Nakaikayan nan. Sagsipsibog itan. Samuel? Sweetheart? Mama? Loko kang obing nga. Nasapa kan sa amit laon nga nagreing. Barbarin ko anak mama no. Bumiskad ba iti bagik? Narapisak sang gadi. Nga bay gaminin nga kwa. Awan ti umubrak. No di magbag na lang kada. Nabintas na ito yung exercise. Da kayo, mama? Da kayo exercise? Naman. Madamdamalaing. Talagang ako. Kas tiraramidek manong nemi. Mangwatwatag, ora awan tukar, agsalaag, lagto-lagtuak, nga naka-shortak manong nemi. Naka-chubak, diba? Kabayatan manong nemi, nga exercise. Tulokot to yung Samuel ta. Sakit-tikit kitain na. Oy, sakit kitain. Nag-exercise ka man. Nalpasan mama. Nagpindas ka na talaga. No, kaya't ko ti adaan, maadaan ti may kadunga asawa, hindi ko mapailang. Yung sanitan. Sayang, mama. Nasapsapa ko man, nagsabat ti dalanta. Loko kang ubi nga. Kahit kasta nga pampanunutem. Sige ma.
Ano na kahit mo kasi dain? Makamukalat na makitagtano kaya ano among tagluto. Basta pamigat, breakfast. Nagluto nga peso. Amo na gayam tagluto. Irap-rapin na pa nagdaldalos ti uneg, ti salas, agmamap. Nukas kasanulay nga kitakal ti maitulong ni Samuel kaniyak. Kat numapanak mangisuro, agbati ti balay. Kabayan nga kumitkitak to ti mabalita nga pagtrabahuan. Ano saan? Dito naratan balay. Kaya dito pa naglukat ti klase. Pagbasa ito. Baring no makarwar. Iti itad ti gobyernong eksamen tapno anisto nga mairing pas na ti high school na. Mabaling nga tuwa no maysa. May sakmat ka maestra. Siyempre. Ado nga digdigagayan ko tapno matulungak. Kat may salang atawin na ti high school santo ang college. Namigat kami nagbagadan, manon nami. Oh, naimas. Okay ka dimot lahin ti palutok. Mama? Okay. Mapangnamnaman ka. Ano nga rad? Mapanak mangisuro. Nagbati ka? Nagbati ak, ma'am. Ay, mama. Kahit nung adanton masarakan nyo ang pag-insarkan nyo kanyak nga agtrabaho, akit di agtrabaho tumaten. Mayad ka no, sumrak ka iti grocery, iti mall. Oring no ko magbaling kang panagana mon, tay agikarton, mager. Conforme no anatim, itadakin kang aramidem, iti may isang dakla grocery. Uwan, ma'am. Ay, mama. Kahit ko basta trabaho. Ngayon saan ka nga call hold up, ha? Saanin, mama? Anapal sa pulikit ni, ag naedak tinapintas nga balay. At napintas nga maestra nga kadenden na. Kadenden na. Kabalay, nga imbilang nga anak, nga imbilang kawit nga ina. Idi hagdigusak manong nami jak maawatan ti bagi. Tasaan kumit nga dati-dati nga raramiden manong. Natkit kita ti pamagik. Napintasak ka no. Talaghamit. Seksiyak ka no pa lang. Talaghamit. Kaslaom pa ti pangrugyan na kumbetak. Kadadada nga agubing tiriknak no, ubing ti kadua. Ngayon saan? Saan? Anak ti pangibilangak ni Samuel. Anak. Ure man no, ipaspasagid nang saan lang ina ti pangbilangan na kanyak no, dikat kadenden na kung nanapag itay. Kabalay. Awan kanyak digitan, nabayagan, for how many years? Awan na puros dito, ti panunot ko. Ngayon, di dumting dito nga lalaki. Manipod ka dito, may kadumo nga panangarakop na kanya. Kaslad na sa bali nga, iparparik na. Maestra Minerva, huwag na, di ka garap pa, bakasta. Bakit kan? Nakababain. Anyan to ko na endag ito, anak mo nakas pagarigan. Ngayon nagdan na kami kini Samuel. Iti may nga balay. Kang kanahin ka mga kita. Kanahin na makita ti pamagik no kastang ag-exercise. Kit makita kami ti pamagina. Awat no katati man develop. Kit saan kami met agkabagyan. Babae ak lalaki suna. Ikasanun na dan tumay sa nga aldaw nga rakupan nak ni Samuel saan agkan na kinibibig ko. Saan nanto aprusan ti barokom ko.
tao-ak, babayak. Siyempre, nakairuamak idi. Kit kailiw ko. No, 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 no. Saan nga mabalin? Imbatik nga rod manong name ni Samuel Ribalay. Intulod na aging ka na itigate. Bye, mama. Bye. Ma, ingat. Ore si ka, ha? Gananat ka dito. Naon pa kadanagan nyo kanya. Anang nga ti Abraham. Di agboyak ti TV kang agbanwalem. Uno na anyaman ti makidak ti nga trabahoen, di trabaho eh. Okay. Barbaring na makakita ka na gusti pang isarkakin ka. Tapos saan ka matiktikan dito ng mabati, ha? Uy, ma. Ma? I love you. I love you to anak. Paunay ti kasgasat ko. Tanaad na anak iti inaudi nga anak. Delikado. Sa bali ti pagbaga ng I love you ito ngobing. Jesus, Diyos ko. Kaya kung kunak tinagam ko mano. Kaya tinakasanda ako ti pagluganak manong name isupalat pampanunutek. Uri di makandahan na akong dito eskwela. Di ani, sinabat na. Hoy, ana, apay nang siyang kasangayan ti isem kan ranyag tarupa mita, Ma'am Minerva. Siguro, gabuta dandan ako nagretiro. Kit nagretiro ka, ano to trabaho mo. Tapos no saan ka matigtikan, nagnegosyo tapos no daobrak. Ay, dagalaga na ka nagragsakak, ani. Apay. Kagur ka, istoryak to keng ka. Idudumteng ti Reses manong name imay amis mo ni ani dito kwarto nga pangisuruwa. Istorya ka na. Nisang-sang nga talaga tiranyag tarupa mo. Kasla, naadaan ka ti may kadwa nga ayat, doko. Ana? May kadwa nga ayat, buhin. Datat langam. Sikawin. Nakalaplapsat ka lata nga bakit? Sikawin. Oh, senior citizen kan. Wala na 65 ang agri-diet di kayat ko. Ngayon niya nga talagat napasama. Ha? Ma'am Minerva. Inistoryak kang kuha naman manong name tinapasamak idirabi. Ay kang nga adda ni Samuel ng empatik sa Jabalay. Ma'am Minerva? Basta kadilatan nagtalik kakenkuha na? Tsaka rin mawatan tiriknak. Nuape ka siya'y. Kapo nga tata, dati nga pupil ko. Ang momentan dati nga mamestra, di ba? Ibilang tayo nga, datayo ti may kadwa nga anak, digiti pupils tayo, di ba? Kadwa na. No, kasanot pa nang isuro digiti pudno nga naganak kadakwada. Kastamat ti pa nang isuro ti kadakwada. Tano, arikan tayo agad kasla ad-ado ti oras tayo. Kadagiti pupils tayo nga digiti naganak. Nanaro na, kadagiti busy nga naganak, di ba? Kastay, sa naloko nga talaga idi ni Samuel. Nagbalbalyo ka na iti piglat iti muging na. Isot nagilasinak kang kuana. Yung bagta malasin nak pa lang. Malasin nak kano pa lang. Gabuta. Hanak pa nga. Bakit itilangak? Muna tawanin ni Samuel. Bakit kunta na malatan ah? Inaudilyaso na ka nagitan ako. Ket, tsaka mo, taradya may kadwa nga panangarakop na kanyak. Imuna narakop na, yaman na, dakam pa lang iti piwikwa, fast food. Hindi dakam sa Jabalay, hindi bagakang kuha na nga, ibilang ko ang pudnong anak. Inarakop na ti may kadwa kong daway. Nakaslata sa bali kay papanan na. Baka no, agayat ka keng kuha na sa alang anak.
ngem sang nga mabalin ani. Sabi nga sa nga mabalin kat baro iso na kat balo ka. Nakababayin. Hindi ako mat nakababayin dita. Mat nga ubing unay kalkalain na matitawan na. Ken kasapulam. No talaga kasapula ka, hindi ko mapailain. Ngem aping itang senior citizen ako. Iso bala pa na. Kit man ano no, itang na rin tirik nam. Baka idi kumakit at damat nangarakop kang ka idi. Idi may sa katawan no, 2 taon sipon na balo ka, baka nariing tirik nam. Ingem itamit laeng adda nangarakop kang ka nang riing tirik nam, ang dakas na kuma. Nakababain. Kan baka nol, laksi dendak nga ina. Digit anak ko. Oo, kagura na kanto, ate ko ang mawatan dan tumid lang tirik nam. Nang naruna na makita da tiragsak mo. Agyaman dakit di taadda dahil nga Samuel nga mangkat kadwa ken ka. O into nagkabaw kan adda ni Samuel nga mga sikaso ken ka han. Di adda kasukat digit anak mo nga mga sikaso ken ka. Addan to nga ni Samuel ti mga sikaso ken ka gabot ta asawa na ka. Ngem digit anak mo kay. Jakayat. Jak kayat ko na tapanhunot mo. Ngem ti pusong ket kayat mo, di ba? Basta jakayat. Kasano nga roden, ti urge mo ket kayat na. Kasano nga roden, no ti may sang aldaw, ket biglan to nga arakupan na ka ni Samuel. Nga maramanam to, di kiti bara, di kiti bibig na. Maramanam to, ti bara, ti apros na. Nga, iganan nanto di kiti masela na paset di bagim. Laglagi pa Ma'am Minerva. Basta mo solek, agluwa. Talaga bagbagamani. Ni, hinalpasan di pa nag-resist na gitubing. Ay hinggan ti kwartum, tani. Ituloy tan taglamang agklase. Manong name sakbay nga nagawidak iti day nga malem. Napanag ti 8 a.m. nag-withdraw ak. Ta agsasaro nga bills manong name di kiti bayadak. Current bills, water bill. Kanatatantan nagak manong name nga naudi nga appliances nga pa. Badin do kang kanayon nga nati credit card ko ti usarek. Anong name ko na? Nag-withdraw ako iti 15,000 pesos. Yung kabil ko iti sobre, anong name sa akong yung kabil ti bangko. Nagdimagasak iti grocery. Yung anong name. Gimata nga kalig iti naman na magustuhan ni Samuel. Iti sumang petak manong name. Nadlaw na siguro nga dakon. Inlukat na nga dagos ti gate. Ay, dakan ma'am? Mama? Dakon. Hindi makastrekak manong name. Ken, hinrekat na matlayang ti gate. Di magnangag kuman, kat sarunuan na. Linumbaan na. Kalpasan na, kat inarakop na. Samuel, abay. Maragsakan na, mama. Tandakan. Siyempre, awan tinakaanuam, di tarwar, kabayatan ti manangisurom, kan panag-awit mo. Sige nga natin, ariyan ako. Muto yung ordi kita, sakto hindi mang bit-bit. Oh! Magustak di kita kong prutas, ha? Napatangak man lahat mong gustuhan? Uwen, mama. Dito pa kayat mo? Kayat ko Para kang dito Para kang ka. Hala? Ado mo na yung ipatag ka, mama. Uy, shh. Inamalan na ngagpeso na kinipipik ko. Hala, Samuel, jak kahit kastoy. Kagur ka, aungtang ka. Ha? Bautang ka. Di ba't, mama? Ubinga ko na yung babaotem.
Kasla hindi ang pupil na kaya nga bautan na. Di mamamit. Karinyok laking ka na ito eh. Ragsak ko, gawata talagang gapukin ka. Sikat iruwangan di pa nagbalbali mo. Sige, sumarata ka natin. Doon ito yung obing. Nemjak maawatan tirik nakmano. Talagang simkar tatutut ko. Nagaragan-gan tirik na. Kaslakayat ko nga. Nga madakamot pa lang amin dito sa mo. Sa bagay ng hatutigay. Isumanin tinagluto manunemi. Kadidag sang-sang kamangamangan. Sabado na bigat. Api mama. Kitse. Awanti klase. Isunto ti papang panagpasyar ka na kita'y amamok. Tapno. Agpatulong ka takwada. Nga. Isar ka ti trabaho. Aba nga di mo kontakin ni da mama. Diyan mo ti cellphone number da. Sika, kahit mo tumandaan ti cellphone. May isagutan na ka, mama. Hindi mo sunod pang usaran. Sika. Tawagan ka. Kumusta ka? Ano oras ka nga gawit? Sabatan ka. O, parakin ka. Para ka na ta. Amang man to, kontakam na kitipadam ng hold upper, ha? Hindi mamamad. Kung anak malanong talag ka kanya. Sige. Tuno mo na nga ako. Dato in withdraw ngamin kat ko. Para ka nagiti bills. Baliwak to tag-withdraw para ka. Cellphone mo, ha? Thank you, mama. Kaya makitad mundo kanyak cellphone ko. Bisit tumanin na kiti lips mo. Loko ka. Sige. Itulutan di mga. Iti sumrekak, iti silad ko manunemi nalipatak. Ngayon rekap, nakatiwang-wang manong. Ako matanyaman na kanya. Hoy, dati withdraw manunemi a kwarta. Ada nang itulinak, ada nang silsila. Diyak pinanunot manong na posible nga sisiimanak ni Samuel. Nga basta talay kakang kwa na. Saan na nga tamot yung aramidin? Tagbaling nga dakes. No na in love kanya akong tubing. Pag-aramidan nakatapil at dakes. Laman. Kadmadlaw na matan nga kasla. Mayatin tirik na. Kabigatan na manunemi impakada kon kang kuwana. Samuel, mabati ka manen. Uwan mama, no worry. Kas na ko na kitay. Pang kupasyarin na kita amamok ang posible nga makatulong kang katapon na makastrek ka ti trabaho, okay? Sige ma, itulod ka king ka na ti gate. Itulod na ng peso. Mano? Ma, ingat. Si kapay, pa-flying kiss kapay. Si kakit nga ubing. Ingat ka, ingat. Sige, mabati ka nga doon. Inrekap na ti gate, mano. Nagbayang ka ng uret, pagluganak. Tama pa. Kada nga ta 15 minutes, mano. Duhan malikip ko. Nanalipatak. Hala. Goro ka. Uri ka na bukod ko tulbag. Isap nang saan nga madisturbo pa ni Samuel. Siyempre kakarod manong naming itikate ngam saan ko ngayon lak. Nakatiwang-wang na tantikate. Nakalukat mo ti mentor man.
Iti masadagak kuman iti seled ko manong nemi nakitak nakatiwangwang. Ket indrakap kumat itay. Naging ka nga nakadlawak ti kardakad. Saan ka nagpadpadlaw? Nagininayadak ng masidig iti ridaw. Iti bandanat amiyana na pasit ti ruwangan. Mangeg ko manong nimi. Boses ni Samuel. Buisit. Saan nang ipanan na? Nakita-kita nga insel-sel na nito eh. Tinakasobra nga kwarta. Apel matangawan. Nangikabilan na. Buisit. Diyos ko. May turid na katakawan pa ilang. Kung nakapalo nagbalbaluin. Imadayuak manong nemi. Napanak iti. Iti porch. Natalamidek. Diyos ko. Cellphone. Ada number kanyak ti pulis. Timawag ka kiti pulis. Hello, sir. Imbagag tinagan ko. Address. Sir, please. Umay ka man na dito eh. At daman na nakaw nga ng sirek ti balay mi. Imbaglagi din ta. Nagsubliak. Kat nadlaw ko. Madamang agsuksukay nito nagti kwartok. Sir, umay kayo ang dakos. Sige, misis. Umay kami. Nagsubliak iti salas, manong nemi. Abag sumat na rumwar. Manong nemi. Ni Samuel iti kwarto. Nakigtut iti bakita nak. Ay, mama. Nagsubli kayo? Ada nalipatan. Ano't nalipatan nyo? Naala ko. Nalipatan iti kusina. Kasama nang ilokat yung di gate. Ada tulbek ko. Kunak man lang nagbalbalyo ka, anak. Samuel. Kunak man lang nagbalbalyo ka. Nagpintas sa saritaan ta, anak. I love you kapay kanya. Nakaslakay at nagpay nga asawain. Amo, main inlabag matinkin ka. Anyong, apay met, nagpintas sa saritaan ta, Samuel. Isar ka di trabaho, agyang ka ditoy, ibilang kang anak, ibilang nak nga ina. Makaragsa ka na katadakad kaduakon, kan makatulong nga. Mapamet kas jay. Nagitam siguro nga dainduling ko nga kwarta. Sutsap sa pulem. Dim ko maimbaga no dumawat ka, inikak ka kuma. Imbagamot kang gatang ka ti cellphone mo. Ngimapay nga. Umasasidag kanyak manong. Sorry, mama. Sorry. Hangkot doon nga ulitin. Sorry. Ngayon binigla ng manong naming kinamatan ti imak takyag ko. Sana inasot ti mukuna. Basta lang ta nagtalag ka kanyak. Namati ka mat kadag iti istoryak. Ampunin nak, idintot adamat naganak kanyak. Nagpapaos ka madan ti anak. No, makaarim ka siguro kayat mo nga agsextan niya. Damno, marik ng pailang ti imas na. Haya? Himsang ko kasapulan dita. Ti kwartam ti kasapulak. Umay ka. Masakta na ka na imak. Umay ka. Masakan tuluyan ka. Duyukin ka. Papatayin ka. Kahit mo, maestra. Danang sarak ti baleda. Kat na manso. Kastawan ti bagkong ti magina. Letat may padamag iti TV. Kahit mo. Saan? Masan ka kanyak, Samuel? Masan ka kanyak? No kayat mo. Tiaan nga matangran. Iti unag ti kwartom. Yung kalay na ting budulin mo sa diya kwarta. Titad mo kanyak. Isulot masapol mo. Uwan isulot masapol ko. Kalpasan na. Panawang kanton.
Barakon, nagpadap ka. Gaga. No kaya't mo tripen ka. Han Samuel. Bakit ako? Nakababain ng si Kadipem ti may sa bakit. Napintas ka man, nalapsat ka man. Ano nga tanong apaman nga maalak ti kwarta kat agseksta. Magakang ka nga awam pa ti padas ko. Loko. Adon di kiti renape ko. Nukasta nga akyat bahay kami. Ha? No napintas dati sarkan mi. Ripen mi. Diyos ko, salakandag, Diyos ko. Ano may kan? Ano mo umaya ko? Itid ko ti kayat mo. Basta saan nakatagran, itid ko ti kayat mo. No sa dinot nang ipanak manong nemi ti kwarta, inalak sa ako itid kang kuwana. Himpatan na karodahin. Panakkilen na ito ya. Panakkilen. Rimuwarin iti kwarto manong. Adan iti salas. Rumurumuwarin ni Suna iti ruwaa. Lukluktan ng ti Mendor. Ngimbiglang na luktan ti Mendor manong pulis. Hoy! Natong ti ma'am! Ibatam ka! Ha? Sino? Pulis! Pulis din! Ah, saan nagtungban? Ingatong ti kini ma'am! Ibatam ka ngayon mo ko! Nagtungpal manong. Diyos ko, yaman na. Nagyaman na tadintengan di kiti pulis. Nagyaman na. Pinusasanda manong nemi inalad na tinakasubre nga kwarta sa dainyawat kanya. Sir, agamanak na dimteng kayo. No, saan kang idimteng siguro? Panggap na kayo kano pangaramasan. Talagang kakastid na dito, ma'am. Amamang pangawantid dito nga tao. Sabi nga nga nakastrek dito eh. Kasano nga nakastrek? Oh my God! Mama! Mama! Sabi nga mama, tawag na kata kayo, ma'am. Istorya akto kata kayo, sir. Mama! Pakawanan tak, mama. Diyak kahit di mabalot, mama. Mama! Mama! Kung ano mapakawan na ka ni ma'am, ado di kiti kaso nga guroreken ka. Malungsot ka itan ti pagbaludan. Mama, tulungan nak, mama! Mama, tulungan nak! Sayang ti panagtalik ko ken ka, Samuel. Awang gaya man ti gundaway mga balbaliw. Sige, sir. Ipanaw yun. Tikas ken kuha nga trumbeng nga malungsot iti pagbaludan. Nagparinto mengak manong nemi iti panaka-altar ti balay ko. Diyos ko, Diyos ko. Agamanak ti panangisalakan yuan niya. Amoyo, noan niya iti adda ti puso ken panunod ko. Kayat ko ti tumulong. Arayta, di amok, gapuna, no apeng insalakan ta. Napintas ti panggap ko. Ngem dakas met ti pagpaggapak na tulungan. Nagtalekak kang kuwana. Ngem sanggaya mga mapagtalakan. Nasihat met ti malungsutin iti pagbaludan na pinoawanan di kitikas kang kuwana. Diyos ko. Ni Samuel nga nagbalin idi nga buong ti ulok iti unag ti klase. Nagtultuloy gaya mo saan nga nagbalbaliw. Diyos ko. Thank you. Sabi ko matawan ton di dumtum ti kakastoy. Imitultuloy ko latat tumulong. Kadagidag kasapulan ti pudpud no atulong. Diyos ko. Saan ko ngayon limad dato nga pasamak kadagiti anak ko manong nemi. Agong iwing-iwing da. Tapinayabak amin ida at tingal daw. Mama, saan yung tunululitan nga basta lata nagtalag kayo? Tiyasin naman dita. Kunada. Dati mat nga nung napiyopil ko. Kit kayat natagbalbaliw. Kyak mat amo akas jay.
Dandani kayo, mama. Saan kaya kalagatan natakawan lang? Baka naramas kayo pa eh. Baka hanak kayo pinanawan mo, aging gamatay kayo. Saan na kami naibayan niya po, Diyos? Taawang matidaka sa panggap ko. Kita, mama. Masapol nga mga lakay, tikat kadwayon. Panakatulong yo. Dari kitag may mesa. May mayatag may mesa, anak. Ngimidita, adang kadwak. Nadamat nga delikado. Kasanon, no di akatulong nga maalak, subat timang takaw kanyak, no, agtakaw mayat. Laman? So nga kastilatan nako. Basta, into nagretiro akon, nagnegosyo ak, kahit mas pagarigan ta, jaktun kabaylan, alakit isuntun ti panangalayo ti caregiver ko, nga mga sikaso kanya. Sabi ko sa anak to nga marigatan, no dumtengen ti papatay ko, sa anak to kuman nga grigan. Iti agdama manong nemi nagretiro akon. Nabayagan nga nagretiro ak. Kaya kasi na po Diyos manong nemi ta napigsak pa ilan. No ibagak ng 80 tawin ko kat handa mamati. Gabutan na paragsitak iti negosyo. Ohen. Kaya na paragsitak kang kanayag nak exercise manong nemi bigat. Kompleto ag tuminom ti danom at adupay nga mawalo nga baso, may sangal daw. Nagdaroon ako sa tangigling etak. Kada talawan ti pagkimunyuhan na kinihapo Diyos ti kanaw ti panagtrabay na kaniyag. Kat syempre, madanunan ti panag-birthday ko, nagaragagsak kami at manot apukok ti unayo. Itili at alungan nako. Ya? At napekit din apukok ti tuod. Manong nemi, tadya inaunang apukok at ang pamilya na. So nga nakaandado kami uray no talo digitan nako, nakaandado kami no kastang agtitipon kami. Sabi ko manong nemi, tada na naibatik nga adal, liwliwakan pagsalamingan di ba, biyag, kadaginipadak nga nagbuya ka nagdengeg, manong ko naklatan ken ka, numampay inauna nga amang imitis ka, ngam deta ti awag mi ken ka. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Minerva. Thank you, Ma'am Minerva.